guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay itong theme na ito. Sobrang nagustuhan ko itong suggestion na ito dahil I am also a fan. So mga army, labas na. Gawin nyo na ang invitation ninyo dahil ang gagawin natin today ay BTS theme. Ang ginawa ko is pang-debut dahil yun yung kanyang request at sobrang nagustuhan ko itong theme natin today. Naghahanap kayo ng ganitong theme, BTS inspired or BTS theme, yung mga Bangtan Sonyeondan. Gawin nyo na, sobrang dali lang nito. Kaya sasabihin ko na yung mga images na ginamit ko dito. So i-prepare nyo na yung mga kakailangan nyo na images tulad na lang ng BTS picture or image. Ayan. So ang pinili ko is yung naka-Pride month sila or yung rainbow or yung colorful na picture. So yun yung isang ginamit ko. At pangalawa is yung naka-pastel color sila na damit. So yun yung dalawang pictures na ginamit. Marami kayong mapagpipilian dyan sa Google ng mga pictures nila. So kayo nang bahala kung ano man yung matipan ninyo na picture nila. Kailangan nyo na BTS picture syempre. At pangalawa ay ang BTS purple background and yung BTS vest. Pag sinearch nyo yung BTS vest, yun ang lalabas. So, sobrang dali lang nito at tatlo lang yung kakailanganin natin. So, nasa sa inyo na kung gusto nyo lagyan ng picture ninyo yung layout na gagawin natin. So, start nyo na or i-prepare nyo na yung mga kakailanganin na images at ang Microsoft Word ninyo at start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayong BTS theme or inspired ng BTS na invitation para sa dibuso. Sana nagustuhan ninyo ito dahil sobrang ganda ng pagkakagawa dito. As in, kahit ako na-inlove ako dito sa layout na ito using Microsoft Word. So, sobrang dali lang nito. Ayan. So, thank you so much sa nag-suggest nito. Dahil kung hindi mo sinadjust ito, hindi tayo makakagawa ng ganitong theme. So, thank you so much. Sana nagustuhan din ito ng mga naghahanap ng ganitong theme. Ayan. So, kung may mga request or suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!